So mga kalingap, today po ay papunta kami sa Cebu City, mga kalingap. Kasama po natin si Ma'am Wena, si Kuya Robin at si Ate Pia. Doon pa daw. Yan mga kalingap. Yan po, first time kasi. Hindi pala dito, doon. Lakad na lang tayo, Kuya Robin. Sige na kayo, lakad na kami. Sige, lakad na. Ayan mga kalingap, dito pala yun ano. Andito pa po kami sa Naga Airport. Salamat po kay Kuya Rene at Ate Lani. Pagdating po namin sa Cebu, meron na po kaming hotel na binook na po kami doon. Tapos binook din po kami papunta ng Bohol. Marami po ang mangyayari mga kalingap. Matagal pa po yun. Yan po mga kalingap. At ito po. At excited na ang bawat isa. Excited na. Excited na kayo tatlo. Ako tagal na. Oo, kami excited. First time po. At sa kunting paghihintay po mga kalingap, ito na po. At pasakay na kami sa eroplano. Sobrang excited na po kami at first time ko po lalo mga kalingap. Kaya tayo sa airplane. Ayan na, umabante na po. Ayan. Baka mahulog ka, Ate Bea. Kapit ka dyan. Ano na siya eh. Ano na, karahaw na kanina. Si Ate Bea pala yung sumigaw. Biglang nag-ano eh. Hindi ba, may bukas pa yung isa pa kanina. May under pa yung isa pa. Mataas pa daw po. Yan, mataas na po tayo. But that is the clouds. Outside is switched off. For your safety, we recommend keep your seatbelt fastened whenever you are seated. This is a non-smoking Tulog na. temporary Natulog na po sila. or destroying the smoke detector located in the lavatory is prohibited by law.
cabin crew, prepare for arrival, please. Hello everyone, we are now in our final descent towards Papansin with regards to the switch on the fasten seatbelts. Preparation for landing, kindly make sure your window shades are fully open, your chain cables are closed, and your seatbelt is securely fastened. Nothing up level to the lavatory this time is strictly prohibited thing. Tayo po ay lalo na sa kung magtansip kung mangyari sa level of sa tabi ng inyong mga bintana, tiklopin ang mga lamesa at sa unang sa tarong pagkaligtasan. Ang pagtayo at paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit at pinagbabawal. Maraming salamat po. We're going down. Go down. Ayan po, tanaw na po natin ang Cebu. Malapit na po tayo pumunta. Going down. Going down. Safe travel. We're here in Cebu, Mactan Airport. Sigaw na naman si Ate Pia. Sigaw na naman si Ate. Nagulat, sabi ko hawak ka na. Hello everyone, we have just landed at Mactan Cebu International Airport in Lapu-Lapu City. Subco welcomes you to Mactan Cebu. On behalf of your entire Subco team, headed by our flight deck crew, Captain Johan Marty and First Officer Cruz, together with the cabin crew Demi and Noy, salamatan sa inyong pagtangkilik at pagsakay sa Subco. Ayan po ang Cebu. Mactan, Cebu International Airport. Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins, as heavy items may have moved during the flight. If you require assistance, please remain in your seat until We are all here in other Cebu now. passengers have deplaned. Voice communication with the use of mobile phones is Cebu na prohibited tayo. while cabin doors Wow. are closed. Unbelievable. Due to the Ano yun, bueno, matanggalan ng seatbelt. Wala. Di marunong. Okay, wait. Ayan na po tayo sa Cebu. Iba na po ang salita dito. Mga Cebuano na. Ganda ng matuto ng Cebuano dito. Andito na kami sa Cebu, Kuya Robin. Ayan po, nagbibideo sila. Ano tayo? Saan tayo? Ayun ko. Di natin Nasaan ang arrival area carousel? Teka, doon pa ako. Doon pa.
Ah, sa loob pa. Arrival area. Parcel. Ay, magbabas pa tayo. Tanong mo ulit. Bahala na kung saan sinadala. Magbabas pa pala pagbaba ng airport ng bus. Ang ganda ng ano dito. Tulay sa ano. Sa Cebu yan. Sa Cebu po. Ganda po pala dito sa Cebu. Kita ko ito sa aeroplano eh. Oo, nakita namin sa airplane. Gandling. Taas. Ito po mga kalinga, pag-check-in muna kami sa hotel. Salamat po kay Kuya Rene kasi siya po yung nag-book. Siyempre, libre po tayo sa hotel ni Kuya Rene. Ayan. At libre tayo ni Kuya Rene. Libre tayo ni Kuya Rene. Ako na. Nahiya. Oo. Pero nakahiya din magtanggi. No? Wala din, mahiya. Ano, di ba? Oo. Ayun mga kalingap. Tapos malayo naman pala na sinasundo sa atin. Tapos ayun. Sundo na naman bukas. Bukas, no? Grabe, no? Time is gold pati pag lalo na pag busy person. Grabe yung blessing ba, no? Grabe po mga kalingap. Paring rin. Kuya rin. Oo. Salamat talaga. Ako si Maring Lani. Si Maring ay si Ate Lani. Salamat po sa pag-asikaso ng baby. Kaya hindi naman po kami na Oo. dahil hindi kami akalaan na ganito pala. Kanina pa sabi ni Kuya, bango dito. Oo, si Ate Pia. Ate Pia! Yes, si Ate Pia po mga kalingap. Bango na rin. Ako, kain tayo mamaya. Pia! Wala po. Ako, nandito. May halo-halo na Kami sa hotel. Salamat Kuya Ren, ang ganda ng hotel na binook sa amin. Kailan po pang ano po ba ito? Pang mayaman. Oh, si Mamuena. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Sama ko po si ano. Ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo
good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap,